Iniwan ka ba ng iyong minamahal at naghanap na ng ito ng iba? Gusto mo bang bumalik siya sa iyo at mawala yung pagmamahal niya doon sa pinalit niya sa iyo? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay. O simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin at bago ang lahat gusto ko lang mag disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala at gusto mag try at shout out muna sa mga nagpapa shout out kay lin Ibao from Kuwait Angelica Fugaban from Tugigaraw City. Antut Paraculis from Saudi Arabia. Annabel Cabaylo. normally Tagalo from Macau. Mary Joy Bidrero from UAE and last Catherine from Singapore. Hello po sa inyo. At kung kayo kung gusto niyo rin magpa-shoutout, i-comment na lang sa baba upang ma-shoutout ko kayo sa next video. Ngayon kung ikaw ay isa sa mga iniwan ng iyong minamahal, meron tayong pamamaraan upang bumalik ang ating minamahal sa atin. And syempre, para bumalik sa atin ang ating minamahal, kailangan lang din natin na mag-self-improve ka. I-improve mo yung sarili mo. Na habang wala siya, habang iniwan kanya, baguhin mo yung sarili mo. Dahil kapag nakikita ng ex mo na wala kang pagbabago sa iyong sarili, na wala siyang hindi niya nakikita na nag-improve ka, na mas mabuti na naghiwalay kayo sa madaling panahon, ay ang iyong ex kasi tinitingnan ka kung ikaw ay iniwan niya tapos pinabayaan mo yung sarili mo, posible pa rin hindi siya pabalik sa iyo. Kailangan na tayo, kapag iniwan tayo, dapat ay hindi natin pinapabayaan yung sarili natin. Paano ka mamahalin ng iyong ex? Paano kanya mamahalin uli kung ikaw mismo hindi mo minamahal ang iyong sarili? So, kailangan lang talaga natin dito na mahalin din natin yung sarili natin na makikita ng ex mo na pinahalagahan mo din yung sarili mo. May value ka, high value ka. So, yun ang hinahanap nila sa atin. Huwag natin babaan yung value natin and syempre mahalin din natin yung sarili natin. So, ganun yung mga iniisip ng ex natin eh. Pero kapag nakikita ng ex natin na masaya tayo, na wala siya, Yes, alam ko na nasasaktan tayo kapag iniwan. Lahat naman tayo, di ba, nasasaktan. Naranasan natin yan lahat. So, kailangan ng dantin dito eh, kailangan is control. Kaya ka kasi nasasaktan dahil hindi mo kayang i-control yung sarili mo. Hindi mo na minahal yung sarili mo, yung lahat ng pagmamahal mo binigay mo doon sa taong nang iwan sa iyo. Kaya, naha, na ano ka na eh, na low value ka na. Wala ka na pagmamahal sa iyong sarili. Dapat hindi mawala yon. Dahil tayo, kapag pumasok tayo sa, at sa isang relasyon, handa tayo. Saan tayo handa? Handa tayo maging masaya. Handa tayo tanggapin ang mga pagsubok. Handa tayong masaktan. Nakapart na yan sa ating mga relasyon. So, ayun, dapat mo lang talaga na kontrolin mo din ang iyong sarili na kung sa ganon, kung may mangyari is alam mo na ang gagawin mo. So, wag natin ibuhos lahat-lahat. Kailangan na mahalin din natin ang ating sarili. Kapag ganon na iniwan tayo, pinabayaan natin ang ating sarili, hindi natin minamahal, sino ang kawawa? Ikaw. Yung ex mo, yung nang iniwan sa iyo, masaya siya. Samantalang ikaw, umiiyak ka ng dahil sa kanya, hindi mo na pinahalagahan yung sarili mo. Yung iba pa ay hindi natin ano, di ba? Hindi na yan bago sa atin na yung iba nag ano na nagbibigti na dahil lang sa ganun. Nako, wag ganun. Maraming lalaki, maraming babae sa mundo. Pero syempre, mahal niyo yung tao. Ang dapat ninyong gawin is gawa na lang natin ito ng ritual. So, ang kailangan natin dito sa ritual na ito is kailangan lang din natin dito ng papel. Papel at ayun honey at asukal. So ito lang ang ating kakailanganin para mabilis bumalik ang iyong partner sa iyo. So gawin nyo yung tip ko sa inyo at gawin niyo yung ritual na ito. Sigurado 100% pabalik yung ex nyo sa inyo. Ipakita nyo lang na masaya kayo na wala siya magiging dispirada o magiging dispirado yon kapag ganun yung gagawin ninyo. So ngayon, ang ating gagawin lang dito is pwede rin ito sa gawagawin sa babae to babae and lalaki to lalaki. Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. So guys, kung meron kayong larawan, mas maganda na mayroon kayong larawan ng iyong ex. Or kahit printed lang, okay na yon So, pero kung wala, ay ayaw na lang papel na lamang. Pero kung mas maganda na meron talaga kayong larawan kahit printed lamang, wag yung sa cellphone. So, dapat ay naka nakaputo, copy, and or printed. So, kapag meron na, ay ayun ha, hindi naman kailangan talaga na may larawan. Kung wala, wag na lang ah uh, idagdag yung larawan. Pero kung meron, idagdag ninyo. Ang gagawin lang natin dito, gumamit kayo ng pulang panulat at isulat ninyo dito ang pangalan at apelyedo ng iyong ex. So, pangalan niya at apelyedo, isulat ninyo dito. And sa baba, pangalan mo at apelyedo. Kumbaga, sa inyong dalawa dapat ang pangalan at apelyedo. And pagkatapos mo, ang isulat yung pangalan niya at apelyedo, isulat mo itong heart. Kumbaga, kailangan na yung pangalan niyong dalawa na sa loob ng heart. So dapat ay nasa loob ng heart ang inyong pangalan. So ngayon kapag nasulat mo na 'yung ito, pangalan mo at apelyido at pangalan ni apelyido, ang gagawin mo, buksan mo 'yung honey. Kailangan honey po talaga. 'Yung honey ay gamit ang iyong hintuturo at ipahid mo dito 'yung honey sa inyong pangalan dalawa dapat. And habang pinapahid mo yung honey dito sa inyong pangalan, isipin mo na babalik siya kaagad sa iyo. And pagkatapos mo mapahiran ito ng honey, lagyan mo ito ng asukal dito sa gitna. Halimbawa, pasensya na hindi ko malagyan ng honey dahil hindi ko mabuksan ito kaya bibili pa lang ako. And ayun, kapag nandito na meron ng honey, ang kagawin mo sa ibabaw ng honey ay, lagyan mo ng asukal. Ganun lang. Lagyan mo siya. Parang i-ano mo lang din. Takpan mo lang din yung pangalan yung dalawa ng asukal at yung honey. And ayun, kapag kapag naano mo na, ang gagawin mo ay hawakan mo lamang ito sa iyong dalawang kamay. Hawakan mo ito dalawa ni dalawa mong gamay at isipin mo, sabihin mo dito sa pamamagitan nitong aking ginawa ngayon, ikaw, pangalan at apelyedo ng taong nang iwan sa iyo, sabihin mong, Babalik ka kaagad sa akin, hindi ka magiging masaya sa iyong bago ngayon at mawawala yung pagmamahal mo sa kanya at ibalik mo ang dati mong pagmamahal sa akin. Magiging masaya tayo muli at mamahalin din kita habang buhay. So kailangan lang ay ang iyong mga hiniling ay maganda yung intensyon ninyo. So dapat lamang ay maganda ang iyong intensyon at ayun para kailangan na sa inyong puso para mabilis itong tumalab. And pagkatapos nun ay tupiin mo lamang ito. Ang papel na ito. Isang wishes at itago mo muna kung saan mo ito pwedeng itago. Kung meron kang paglagyan uh, box na para hindi siya lang gamin, doon mo siya ilagay. And kinabukasan, ngayon mo ginawa kinabukasan, humanap ka ng pagbaonan dito, baon po dapat. And kasama yung larawan, po may larawan ka, baon po dapat. And huwag po sa apakan, sa apakan ng pintuan, diba? Uh, kapag lumabas tayo ng pintuan, kung hindi naman simintado yung uh, apakan ninyo sa labas ng pintuan na yung sa apakan talaga, huwag nyo po dyan ilagay. Sa mga nagtatanong sa akin, ano ba ang mangyayari doon kapag doon ilagay? Alam niyo ang mangyayari noon. Mawawala sa katinuan ang inyong ginawan. So, wag po. wag po tayong gumawa ng hindi ikakabuti sa ating kapwa. So, kung maaari ay sa gilid, sa gilid ng inyong pintuan o di kaya sa inyong bakura na lamang. So, pwedeng-pwede inyong gawin. Basta wag po sa may apakan. Halimbawa, ito yung pintuan. Tapos, ito apakan sa labas tapos dyan yung inyo ibaon, eh, wag po dahil mawala talaga sa katinoan yung taong yon kapag ganun ang inyong gagawin kung maaari ito yung pintuan apakan, dito sa gilid yung hindi siya yung piraminting maapakan talaga dito sa gilid or sa bakura na lamang or di kaya doon sa may paso na may kung saan may mga bulaklak So ayon uh, kinabukasan kunin mo ito sa sa box at ibaon mo ito. And gawin ito ng Tuesday or di kaya Friday ng kahit anong oras and pwede sa ibang araw kung kabilugan ng buwan. Sana ay makatulong ito sa inyo upang bumalik ang inyong ex. At kung may mga katanungan kayo, i-comment na lamang sa baba upang ma-replyan ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye everyone. God bless us all.